God's righteousness revealed. The Son of Man, the Son of God, His kingdom come. Redemption sacrifice, now glorified, now testified, His kingdom come. In this kingdom will know no end, and His glory shall know no bound. For the majesty and power of this kingdom's King has come. And His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness Jesus, expression of God's love, the grace of God, the word of God revealed to us. Ating mga kanyang Panginoon sa oras na ito. Jesus, God's May kakayahan ng holiness display. upang ikaw ay tumunin at tanging tuwing Now glorified, Manampalataya, pagtiwala. now justified, daanin natin sa pagbubuhay, His kingdom pagkain, pagsumamo sa mga Panginoon. Ating mga In this kingdom will know no end, and His glory shall know no bounds. For the majesty and power of this kingdom King has come, and His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, His righteousness Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, Damdamin natin ang liran. kalwalhatian mo. Aking Ama, aking Diyos, dakila Tungkol sa iyong kabutihan, ka. sa iyong katapat, sa iyong pag-iipagupano, Panginoon. Oh, Jesus, aking itataas.
Jesus, aming itaas ang pangalan mo magmula ngayon magpakailanman. Praise the Lord. Puri ka namin, Lord. Ang iyong kaharian ay walang Hallelujah, mga pinamahal. Oh, Jesus, Tayo pumunta rito. Marahil aming may kanya-kanya tayo mga Panginoon. Mga pagsubok na pinagdala ng kahirapan. Hallelujah. Itulong natin sa ating mahal Panginoon. Ang sabi ng mahal Panginoon, sa mamagitan ng pagpasalamat na madaig na pagpasalamat, ihayag natin sa ating mahal Panginoon na ating mga Panginoon. Tapat at dakila Diyos, narito tayo upang luwalhati ang mahal Panginoon. Hallelujah. Sa iyo mga minamahal na mga bisita. At sabi ng mahal Pastor, hindi sa pamagitan ng salapi o pera, ipikit mo ang iyong mata, magpuri sa Panginoon, nagrimula sa ating mga puso. Hallelujah. Abang awitan pa natin ang ating mahal Panginoon. Hindi lalayas anumang demonyo ng kahina, palulumaypay, demonyo ng kabalisahan, sabi mo Pastor. Kung hindi mo ipalagpag iyong kamay, hindi mo ipikir ang mata, nawala sa iyong puso, nawala natin pasalamatan ng Panginoon. Hallelujah. ang pag-ibig at pag-asa ay sa'yo. Oh, Jesus, aming Panginoon, Hallelujah. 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 ang iyong kaharian ay walang katapusan. Ang kawayaman.
aming Panginoon. Praise the Lord, amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless ating pong beloved